Kaya natin papatawag si Mami. Kaso minimake pa niya. Kausapin dapat yung nag-make. Ang uso na lang sir ka dyan. Sabihin mo may mga ano. Emergency. Huwag emergency, mama. Paano pag di umpepe? Kaya Pwede naman, ikaw mag-sign yan. Hindi na pag-isap kay Mama Nicole. Pili ko emergency talaga. Ma'am, bumagsak si Robin. Paano mo yung palabasan si Mami ko? Nag-isip ko! Sabi mo din siya, negative ako today. Sabi ko, okay. Happy birthday, Ma'am! Naka-live ba tayo? Live ba to? Totoo ba? Buti na lang wala. Buti na lang wala sila. Buti walang masyadong chika. Live ba? Oh my God! Buti na lang mabait talaga. Oo nga, buti na lang. By nature, mabait. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.